Isa na namang nakakatakam na ulam Pinoy ang ating recipe for this video. Kaya kung paborito mo ang ulam na ito, tara magluto na tayo at ipapakita ko sa iyo kung paano ko to mas pinasarap ang version ng ating adobo. Ito na ang mga ingredients. Gagamit tayo ng karne ng manok at baboy, bawang, sibuyas, toyo, suka, Sprite, oyster sauce, dahon ng laurel, ground black pepper, at asin to taste, pamintang buo, at asukal. Gagamit rin tayo ng tubig at kunting mantika panggisa. Unahin na natin igisa ang hiniwang bawang ng ilang segundo. Idagdag na rin natin ang hiniwang sibuyas at magpatuloy lang sa paggisa-gisa hanggang ang mga ito ay lumambot. Unahin na natin isalang sa apoy ang karne ng baboy. Alam naman natin na ang karne ng baboy ay mas matagal palambutin kaysa karne ng manok. Halu-haluin lang natin to hanggang mag-iba ang kulay ng karne at takpan ang kawali. Patuloy lang natin to nalutuin na nakatakip ng ilang minuto hanggang magsimulang maglabas ng kanyang sariling mantika ang karne ng baboy. Hinalo ko lang saglit at para sa akin tama na ito at pwede na natin to timplahan. Lagyan lang ng suka. Huwag muna haluin at pakuluan lang ng 2 minuto. Ilagay na rin natin ang tuyo, pamintang buo, asukal, at ang dahon ng laurel. Halu-haluin lang para ma-distribute ng maayos ang ating pampalasa dito sa karne. Lagyan na natin to ng tubig para sa pagpapalambot ng ating karne. Takpan lang natin to at pakuluan ng 15 to 20 minutes depende sa quality ng karne na iyong ginamit. Magdagdag lang ng tubig kung kinakailangan. After 20 minutes, pinuksan ko na at ganito na siya. Pwede na natin idagdag ang karne ng manok. Lagyan na natin to ng Sprite. Yan kasi ang ginamit natin sa pagpapatuloy sa pagpapalambot ng karne para maging mas malasa ang mga ito. Takpan lang ulit at pakuluan ng 20 minuto or hanggang maging malambot na ang mga karne. Binuksan ko na ito at tiningnan at medyo nasa tamang lambot na ang mga karne. Ilagay ko na ang nilagang itlog at ito ay optional lamang ha. Masarap naman talaga ang nilagang itlog pag ito ay nilagay sa adobo. Maaring maglagay ng mga nilagang itlog kung marami ang kakain sa iyong adobo at sa tingin mo ay kukulangin ang mga ito. Timplahan na natin to ng oyster sauce, salt to taste, and ground black pepper to taste. Halu-haluin lang natin ang mga ito at magpatuloy sa pagluluto ng ilang minuto hanggang maging slightly thick ang sauce at maabot mo na ang tamang dami nito. Nasa tamang lambot ang ating adobo at luto na ito, kaya hanguin lang natin to at ilipat sa serving dish. Ito na ang ating chicken pork adobo na mas pinasarap. By the way, kung bago ka lang sa ating channel, mag-subscribe ka na at pakiclick na rin sa notification bell para lagi kang updated sa aming mga bagong videos. Magbinisaya ta kayami, igutom na jud ko, humot kaayo atong niluto, humok pa jud kaayo, melt in your mouth. Promise, lami jud ni kaayo. Dali, mga unta.